kumikinang. Koliala and Diego Bandido. Ang kwento. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Koliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Tony, isang simpleng may bahay mula dito sa Quezon City. Naisipan ko pong sumulat sa inyo dahil sa samot-saring emosyong nararamdaman ko ngayon. Hindi ko na po alam kung galit ba, lungkot, o pagkadismaya ang mas nangingibabaw. Ang sigurado lang, 5 taon akong nabuhay sa isang kwentong hindi pala totoo. Kung bakit ko naisip yun, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo. Ganito po kasi, dahil 5 ang anak namin, hirap na hirap kaming pagkasyahin ang 30,000 na sweldo ng asawa ko. Kailangan planuhin ang bawat gastusin, paminsan-minsan magbawas ng laman ng cart sa grocery at magpaliban ng mga gustong bilhin para lang maitawid ang mga gastusin. Sa loob ng maraming taon, buong akala ko hirap na hirap kami bilang pamilya. Bawat buwan, pinagkakasya namin ang budget at nagpapaliban ng mga gustong bilhin para lang maitawid ang mga gastusin. May mga gabing hindi ako makatulog kakaisip kung paano babayaran ang utang, tuition, utilities at iba pang gastusin sa bahay. May mga pagkakataon ding isinasantabi ko ang sarili kong pangangailangan dahil mas importante ang mga kailangan ng mga bata. Kapag may bigla ang bayarin, sumasakit ang ulo ko kung saan kukuha ng pambayad. Kahit hindi na halos ako makapagsuklay man lang sa kakaalaga ng mga anak, hindi ako tumitigil sa kaka-sideline para may maitulong sa panggastos. Buong akala ko talaga 2 kaming lumalaban para sa pamilya namin. Kamakailan, aksidente kong nalaman na hindi lang pala 30,000 ang sweldo niya. Kung hindi, 100,000. Oh. Parang may sibat na tumarak sa dibdib ko nang malaman ko. Nag-replay sa utak ko yung matagal na panahong kinakapalan ko ang mukha ko sa pangungutang, makaraos lang kami. Naisip ko yung mahabang panahon ng paghihirap na hindi pala naging tapat ang aking asawa, kaya sana hindi na namin yun pinagdaanan. Pero hindi pa doon natapos ang lahat. Dahil habang mas marami akong nalalaman, marami ring lihim ang lumalabas. May mga babae pala siyang naanakan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Hala! Kaloka! Kaya naman pala, may mga anak pala sa iba't ibang babae na sinusuportahan kaya hinahati-hati ang sweldo. Sa isang iglap pakiramdam ko, hindi lang pera ang itinago niya sa akin. Hindi lang sahod. May buo pala siyang buhay na hindi ko alam at may mga anak sa iba. Kinausap ko naman. Sabi niya natakot lang daw siyang mawala kami at ginawa naman daw niya ang lahat para suportahan kaming lahat. Pero habang nakikinig ako, hindi ko maiwasang isipin kung paano naging pagmamahal ang pagtatago ng katotohanan at paano naging pagprotekta ang hayaan akong magdala ng mga problemang hindi ko naman pala dapat pasan. Pakiramdam ko tuloy, pati mga alaala namin ay nag-iba ng kulay. Hindi ko na alam kung totoo ba ang relasyong pinaniniwalaan kong binubuo naming 2 sa loob ng 5 taon.
Kumikinang natambalan kung kayo po ang nasa sitwasyon ko. Ano ba yan? Ang dami na namin problema. Iisipin pa namin to. Mag-i-enrollment na, bibigyan mo pa kami ng problema. Kami din may problema sa pera, girl. Anyways, kumikinang natambalan kung kayo po ang nasa sitwasyon ko. Susubukan nyo pa bang isalba ang 5 taong relasyon para sa kapakanan ng mga bata? O pipiliin nyo bang tapusin na lang ang lahat? Salamat po sa pagbasa ng aking sulat at hihintayin ko po ang inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Tony. Nagdagdag ka pa sa alalahanin namin na Kaya preso tuloy nga kami. Nakakaloka. Mahirap naman na, una sa lahat, mahirap naman na ang desisyon ay sa amin manggagaling. Okay. Totoo. So, hindi namin alam yung kung paano ka magpatawad, yung extent na meron yung pagsisisi yung asawa mo, meron ba Correct. siyang gagawin, ganun. Hindi namin alam yung buo. Pero kung ako lang din talaga, kung ganyan ka lantaran I mean, it's not just the money kasi 'di ba parang katulad ng pagpapautang, kapag nagpautang ka, ang pinapautang mo ay hindi lang yung aktual na pera kundi tiwala, 'di ba? Tama. So, kung doon pa lang sa pera wala na tayong tiwala, paano na? Dinagdagan pa ng isang anak sa Luzon, isang anak sa Visayas, isang anak sa Mindanao, tas ikaw yung sa Manila. Nationwide. Oh my gosh. Nakakaloka. Tas apakadamot. Para sa akin madamot siya Bakit? Kasi hindi na lang sinabi, hindi na lang siya umamin or hindi na lang gusto niya lahat 'yon. Karelasyon niya at lahat 'yon i-keep niya. Samantalang may mga kaibigan akong single naghahanap ng jowa, kaya naman pala hindi makahanap ng jowa. May mga iba apat-apat kasi. Pambira. Ang sarap isungal-ngal Kainis. Nakakayamot. Well, Tony, unang-una, isang mahigpit na yakap sa'yo kasi hindi to madali itong revelation na napag-alaman mo na imaginein mo nga talaga, alam ko siguro halos sasabog yung utak mo kung babalikan mo yung mga panahon na nagmamakaawa Correct. ka. Totoo, yung umuutang ka. O, tinipid mo yung sarili Totoo. mo. Yun ba, ilang beses mo sinabi dito na parang dalawang beses mo inulit yung dapat nandyan na pero pinupull out mo. So siguro dapat bibili ka na ng something para naman sa bahay pero wag na lang, next time na lang kasi may ibang Kulang, paglalaanan oo. kasi kulang, 'di ba? Ayun. So ang hirap po Tapos, ang hirap pakisama sa sinungaling yung imagine mo yung 5 yung anak na ikaw yung nagmamanage sa loob ng bahay. Correct. Yung Nicole Yala nga na 2 lang parang natataranta na Oo. 'Di ba? Ay. so, Ang question niya ba dito is kung aalis? kung anong magiging desisyon doon Oo, natin. natin. Sana naman kung ano yung desisyon namin ay hindi mo maging desisyon, 'di ba? Hindi Pipiliin na lang bang tapusin ang lahat o isalba ang 5 taong relasyon para sa kapakanan ng mga bata? Yun yung sinasabi natin na tingnan mo yung mga kalokohan po natin. May mga bata who's the future generation na sila yung kawawa. Hey! yun yung mga Nakakaloka. collateral damage sa Correct, mga bata. correct. So sa decision na gagawin mo kasi, Tony, hindi man gagaling sa amin yan. Though hinihingi mo ang opinion namin, pero marami kasi mga bagay na dapat timbangin na iba yung perspective namin sa perspective mo. Syempre, kung halimbawa, outside of the picture lang at titingnan namin, di syempre ayokong makisama sa sinungaling. Parang lahat ng sasabihin niya, magdududa ko. Oo. So, ngayon, kaya ang iniisip ko dito is, let's say you stay. Let's say you choose to stay. Ang isip ko lang, gaano pa katibay yung foundation na meron kayo para magstay ka? Kasi, It will always hunt you down. correct Laging may pagdududa na yan. Lagi Oo. So, Pero again, hindi rin pero natin hindi namin alam nirurule kasi iba-iba yung coping mechanism natin. True. May Baka mga naman ikaw yung mga tipong kaya mo Oo. naman, 'di ba? Ayan, oo. 'Di ba yung mga iba fini-friend pa nila, 'di Oo. ba? Baka ikaw yung isa sa mga nagfi-friend ng kabet. Hindi ko alam. May mga tao naman na pag nagkamali ka, okay, tapos na, end na, finish na. May ganun din. Move on. Tapos. Pero again, iba-iba iba yung coping. Basta ako kung ako 'yon, Oo, ayoko as na Nicole as Yala, Nicole oo. Yala and sa mga paniniwala ko sa buhay kung paano ako pinalaki at paano ako lumaki, ganyan and all. I don't think there's enough reason for you to still Oo. stay. Hindi naman
syempre ang goal naman natin lagi talaga is sa buong pamilya. Pero kung basag ka na, 'di ba? Parang hindi ko mabibigay yung pagmamahal ko sa anak ko kung ako mismo basag. Oho. That's me. Oho. Yon, kasi yun yung aking paniniwala. Hindi ko alam kay Diego at hindi ko rin alam sa iyo. Ang ano kasi dito, mabigat talaga siya eh. Kasi una-una, this is not just a decision na gagawin mo para sa sarili mo. May mga involved na, paano yung mga bata? Correct. Yun eh. 'Di ba? So may mga bata na involved na pwedeng masira din sa isang maling desisyon ang pananaw nila sa buhay. Hindi, kumbaga parang we will respect whatever it is na yun na lang kung ano yung maging decision mo. Kung sino man, kahit sino man na mapuntad sa sitwasyon na yan. So titimbangin mo kasi unang-una, pag nakipaghiwalay ka, paano yung sustento sa mga bata? Oo, sino Makukuha mo ba yung buong 30K? Kung makukuha mo buong 30K, nasa iyo pa rin din lahat, tapos walay ka dun sa ano, di why not? Pero kung Tama yan, maapektuhan, i-secure yung finances. yun yung importante. Pero din kasi, Jigs, ang isa ding aspect dyan is, if you stay, kasi para sa mga bata, ano din naman yung assurance mo na yung mga bata ay hindi matututo ng mali. Kasi ang maiisip ng mga bata, okay lang. I-tolerate Tama yan. natin. Oo. I-tolerate natin kahit nanloloko sa atin yung mga tao, 'di ba? Kahit sinaktan tayo i-tolerate natin. Oo. Yun Kasi yung ginawa isa pa. naman ng tatay, okay lang naman. Okay lang yan. Tapos si mama, okay lang din naman. 'di ba? Kaya ngayon ang tinuturo mo dun sa mga bata is tolerating what is wrong. Yun eh. So- kaya nga, whatever your decision is, we will just respect it kasi hindi natin alam kung paano ka lumaki. Ayan. Mahina ba ang loob mo? Malakas ba ang loob mo? Oo. 'Di ba? Meron ka bang ibang trabaho? Ang daming ganong klaseng aspeto eh. Kaya yung stand dito ng tambalan, 6'7". Oo, 6'7". Tsaka yung ganon. Ano yan? Hindi, basta may ginagawa yung parang may ginagawa yung ganon yung anak ko eh. Tapos, basta po nakapindot yung ilong, tapos parang nananampal, parang gano'n. Anyways, yan. So 6'7". 6'7", So, ibig sabihin, parang let's oo. weigh Ang the pros dami and mong cons. titimbangin. At since ikaw yung nasa loob, ikaw ang makakaalam niyan eh. Ikaw yung titimbangin mo. Kaya lang siguro, syempre, kaya siya nagtatanong kasi siya yung nasa loob. Minsan pag nasa loob ka, tanga ka eh. Oo. Bulag. Iba kasing perspective ng nasa labas eh. Ayan. Basta ako, yun yung perspective ko. Oo. So, as an outsider. as an outsider Oo. and as ganito yung paniniwala ko. 'Di ba ilang Oo. beses ko na yan sinabi sa Jegs na parang yung mga pagsubok 'di ba naka-tailor fit yung customize. mga customized tailor fit yung mga pagsubok sa atin. So yung mga pagsubok na dinaanan namin bilang Oo. mag-asawa, feeling ko kinaya ko talaga 'yon. Kasi nga yun yung naka-tailor fit Yes. ayon sa aking ugali, Oo. ayon sa aking values and all. Kung ang ibinigay sa akin ay kunyari ganyan, may mga pambababae, ganon. Yan Oo. yung parang feeling ko hindi ako magiging as strong. Kaya siguro hindi ibinigay sa akin Ayan. kasi hindi naka-tailor fit. Correct. So hindi ko sinasabing deserve mo yan or ano, Oo. pero naka-tailor fit lahat ng mga challenges. So Oo. mas alam mo 'yun. Well, siguro ang may bibigay ko lang sa is perspective on sa spiritual. Ang pakikipaghiwalay naman kasi ina-allowed naman sa Bible, yung parang binabanggit yung divorce sa Bible na ibig sabihin pwede kang makipaghiwalay sa asawa mo once na nag-commit siya ng adultery, yung pangangalo niya, which valid yan. Pero hindi naman ibig sabihin na mag-aasawa ka uli. So yun, na pwede kang makipaghiwalay. So biblically speaking and spiritually, may karapatan ka. Hindi mo hahayaan na kasi you cannot give what you don't have eh. Oo. So kung durog ka, sira ka, paano ka rin makakapagbigay ng pagmamahal? So you have to rebuild Oo. yourself. Tendency din kasi, ito din, isipin mo, once na nagstay ka, ang problema na naman, ayaw mo nang maging casualty yung mga bata, ikaw naman magiging casualty. Yes. Yung mental Casualty health ka. mo. Correct. Ayun. Kaya ang dami talagang titimbangin eh. Na So, consideration. at ikaw ang nakakaalam niyan. So, Tsaka kamo wag dupang yung ano sa jowa, yung asawa mo. tsaka dapat wala ng koneksyon. Sandali lang, ito in the first place, ikaw ba ang tunay na asawa o isa ka sa mga kabet? Ayun, hindi Ayun din namin alam. Hindi natin alam yung Kasal kwentong ba kayo? yun. Correct. Oo. So, yun. Kasi kaya- sabi mo 5 taon karelasyon, di ko alam kung married. I don't know. Oo. So, Ay, wala ka nako. rin kasing binanggit. 5 ang anak ninyo. Oh, nako. O yun. So, Ay, kaya naman pala kulang na kulang. ayan. Tony, we will pray for you. Oo. For- Naway, yun ano, ang pinaka-importante na ano. Hold on to God Oo. for strength. Pagdasal mo kung anong desisyon ang tama. Correct. Huwag Na- padalos-dalos. Na maliwanagan ka. Bigyan ka ng tamang desisyon na makakapagpanatag ng iyong kalooban. Tama.
Salamat sa iyo, Tony, for sharing Thank your you. story with us. O siya, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan, Tony, hindi madali ang sitwasyon mo. Mhm. Kasi sa perspective ng babae, perspective ng lalaki, yung kanyang klaseng desisyon hindi siya Hindi talaga madali. Oo, hindi siya madali. Kasi again, iba-iba eh. Iba-iba yung like kay May mga iba kinakaya, may Oo, mga kung iba kay hindi. Nicole, hindi niya talaga kakayanin yun. Hindi ko talaga Oo. kaya. No, it's a Oo. no for me. But that's me. Mhm. Iba ka rin naman. Ayan. Ay. Ayan, kaya 6-7. 6-7. Tsaka dasal. Prayer dasal. talaga, yun yung Oo, pinaka yun yung magbigay sa'yo pinakamahalaga. ng wisdom kung anong tamang gawin. True lalo. Alright. Asya, salamat na marami sa pagtutok. Ingat po kayo mga kabisyo, ha? Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!